Hi guys, welcome back again to our channel. So for this video guys, it's going to be an update about sa aming Azolla. It's been 2 weeks, so wala kaming update. Wala kasi nga medyo na busy din kami. So abang kayo on my next video guys, so why we put na pailaw na mga ganyan, yung maliliit na pailaw. And kasi meron sa panahon ngayon na tag-ulan, meron kaming ginawa na para sa mga sisiw. So, watch out for that video, guys. So, anyway, if you haven't subscribed, please do consider subscribing, guys. Do like this video and also share this to your friends. Comment down below kung ano yung mga katanungan nyo regarding this video, most especially sa ating Azolla, kasi it's going to be an update on our Azolla. So, ayun, punta tayo dun sa ating backyard to see what's the latest update sa ating Azolla, guys. Nandito tayo sa likod ng aming bahay. So, anyway, ayan. Yan na yung update ng ating Azolla, guys. If you have noticed, ayan, medyo na-feel na talaga. Ayan. Kasi ito dati, guys, ang nangyari kasi dito is nagkaroon to ng mga duckweeds. So, ang ginawa ko is talang iniisa-isa ko yung duckweeds kasi nga nahalo. So, meron din nagsasabi dyan na iba na kapag hinalo kasi yung duckweeds or yung Azolla, parang kakainin daw ng duckweeds yung Azolla or kumbaga malalamangan. So, ang ginawa ko, though hindi naman yun nangyari guys, pero ang ginawa ko is talagang ginet rid off ko na lang din yung ating duckweeds para gusto rin namin kasi kung makapagbigay kami ng mga Azolla man lang at makapagbenta rin is gusto namin pure na Azolla lang talaga. Yung parang ganyan guys, oh. Mapapansin nyo, matataba na sila. So, nung nakaraan kong videos, wala tong net guys. Ayan, wala siyang parang ganito. Ang ginawa namin is bumili kami ng purchase net na ganito. Siguro nasa 35 pesos yung meter nito dito sa amin. So, marami din nag-comment doon sa aking previous video na kaya daw namamatay yung aming Azolla. It's because parang natatamaan ng araw and or kumbaga sobra yung araw, so kapag may net at least malilesen yung ating nasikat ng araw sa ating mga Azolla. Hindi rin marumihan guys kasi nga meron din kaming mga ayan may mga puno ayan and everything. So ang nangyayari is napupunta sa pond natin and yun yung parang nagiging marumi tingnan yung ating pond. So ayun, ang ginawa namin at yun, nilagyan namin ng net. So ayan, natatrap yun sa ibabaw lang yung ating mga dumi or yung mga dahon, kaya mas maganda na may net. And also most especially tuwing gabi kasi guys, kasi alam nyo naman nasa gilid lang to ng aming ayan, ng aming bahay. So tuwing gabi parang dito naglalagay yung mga palaka kasi nga bukid kami guys or nandito kami sa province. So hindi yun maiiwasan talaga merong mga palaka. So ayun, dito sila nangingitlog, dito sila parang yung dyan nga ng pond guys, papakita ko rin yan is dyan sila nangingitlog and then rumarami yung mga maliliit na anak nila. So ang ginawa namin is nilagyan namin ng net para nga yun ang purpose. So napansin din namin, so na-observe na namin yun after 2 weeks, ayan wala na yung mga palaka dito kung meron man dumadaan na lang or hindi talaga yung tipong dito na sila nangingitlog. Ganda na nalagyan namin ng net para at least ngayon ayan alam namin na ayan talagang lumalago na yung ating mga Azolla guys. Ayan yung ating mga Azolla ngayon. So yung duckweeds naman, eto. So plano ko, gagawa kami ng pond or separate kahit ano lang man na pond na maliliit. So ilalagay ko rin yan doon kasi nga meron din naghahanap ng mga ng duckweeds. So kung tatanungin niyo naman po ako kung maganda ba yung duckweeds compared to Azolla or maganda ba yung Azolla compared to duckweeds, sa pagkakaalam ko pareha lang sila na maganda kasi nga at least meron tayong alternative na pagkain sa ating mga alaga. Pero I suggest okay sa akin na Azolla lang kasi malalaki kasi yung butil niya compared to duckweeds. Na ang ninipis kasi guys, ayan ayan. Pero I suggest this also because madali lang naman siyang buhayin. Sa na-observe din namin tulad ng mga nakaraang problema namin sa aming Azolla, yun na nga. Mahirap para ramihin yung Azolla kasi nga may mga instances na kinakain sila ng mga other bacteria, yung mga insekto rin na nasa ilalim ng tubig. So, yun, yung itong ganito, yung mga duckweeds, madali lang silang paramihin. And ayan guys, wala yung kahit anong lupa or yung mga lupa lang dyan is hindi ganun karami. Ayan. Ganyan lang po siya. So, madali lang talaga po siyang paramihin. Yun yung maganda sa duckweeds po kasi madali lang siyang paramihin. Okay, and guys, balik tayo dito. So, i-open natin yung parang nilagyan lang namin yan ng pako sa gilid guys para magsilbing lock at hindi makapasok yung mga palaka. So, ayan na yung ating Azolla guys. Ayan. Ganyan yung itsura ng Azolla kapag matataba na po sila. Ayan, parang nagkukumpulan sila. Actually, kailangan na itong pond na to, kailangan na siyang kunan ng Azolla kasi
Kapag hindi pa to kinunan po is aapa mo na to or talaga nagkukumpulan na talaga sila. Nung nakaraang araw po kinunan ko na to siya ng konti kasi nga gusto ko ipakain sa aming mga sisiw. So yun ang aming tip din. Maganda sa sisiw nyo ipakain kasi po kapag lumaki na sila is masasanay na silang kumain ng azola. So, ayan yung mga putik-putik sa ilalim. Pwede nyo rin hugasan. Kailangan natin hugasan yung mga ganito guys bago natin ipakain sa ating mga alaga. So, ganyan yung ating azola guys. Oh. Ayan, ang liliit niya actually. Ito yung mga alternative. Ilan sa mga alternative na pwede natin ipakain sa ating mga hayop guys. Kapag tayo nag-backyard para hindi po tayo magastusan. Kasi alam naman natin yung commercial feeds sa ngayon is talagang napakamahal. Subalit kailangan nating gumamit ng commercial feeds kasi nga para mas maging mataba at malusog ang ating mga hayop. So eto, isa rin to sa mga pwede nating ihalo at least para makatipid tayo sa ating mga feeds. So anyway, high in protein po yung ating azola, kaya maganda to sa mga manok natin kasi nga mas madali silang lumaki. Yan yung ating azola na first dito. Hindi ko na talaga siya, like nung last video ko pa siguro is konti lang talaga. So nagkaroon pa kami ng problema nun. Pero ngayon ayan na po siya. So yung dito naman, actually nalinisan ko na to guys. Ayan, tubig ulan na po yan kasi hinayaan lang namin kasi nga maulan dito sa probinsya namin. Hinayaan na po namin na puno siya ng tubig. So ayan yung nangyari. Though hindi naman yung punong-puno, ayan, parang meron lang kaming level din dyan na hanggang dyan lang siya. So, ang gagawin ko ngayon is kukunin ko na yung mga tira-tira pang mga dumi-dumi. And then after that is ilalagay ko na yung azola. So, ipapakita ko rin yan sa inyo para at least alam natin kung lararami ba ulit dito sa pond na to kasi nga meron din kami problema in this pond. Kasi meron din ng mga nag-comment po doon hindi daw yung tubig sa faucet kasi may chlorine and ayun, mayroon daw mga chemicals. So, ang ginawa namin ayun, hinayaan namin talaga yung ulan ang magpuno or mag-set until sa level na gusto namin kasi may butas naman din yun. So, yung dito guys, so, ayan, papakita ko na lang kung saan kami saan yung hangganan ng tubig namin. So, parang ganyan lang guys. Meron kami hangganan ng tubig. Ayan, yung ganito guys, so kukunin ko to. Yung mga insekto na yan. Para po at least linis talaga yung ating yung ating pond. So kukunin ko to mga ganito para po malinis. Ang gagawin ko, lilinisan ko muna to guys and then I'll see you later kapag lalagyan ko na ng azola. Balik tayo dito. So nagpakain lang ako saglit and then nga pala kanina nalinisan ko na to dito banda. So ang gagawin natin ngayon is magta-transfer na tayo ng ating mga azola na dyan na pang similya natin para dito sa pond na to. So ayan yung dito guys. Ayan, kukuha tayo ng azola dito banda kasi makapal-kapal tong dito guys. Ayan dyan, tsaka dito banda oh. Ayan guys, so gamit tong parang ano namin, itong parang pang ano namin. So make sure na wala tayong duckweed sa ating ito gamitin natin na pang kuha ng azola. So ayan, isuscoop lang natin guys. Ayan, scoop lang tayo konti. Ayan, ito lagay na natin dito guys. Ayan, para sa unang lutang. So ayan guys, dito kukuha tayo ng azola. Ayan dito guys, kasi ito yung lalagyan natin sa kabila. So ganyan lang gagawin ko. Medyo konti na lang yung tubig dito guys, pero plano ko lalagyan ko pa to. So mas madali kasi napansin din namin, mas madali siyang rumami kapag yung tipong yung kanyang roots or yung mga ganito guys. So yung mga ganito guys, yung mga roots nila ay parang natatamaan talaga sa lupa. So mas maganda yung ganun. So lipat natin to dito sa kabila. Ayan dito. Ayan guys, lalagay natin. So isi-spread natin. Ito yung parang magiging similya nila. Ayan, so mapaparami natin to para sa dito na pond. Dito guys, oh, ayan. Ito guys, oh. Ayan, oh, yung duckweeds. So yung ganyan, kukunin natin yan para hindi yan na yan rumami. So, ayun. So, lipat pa tayo ng marami guys para maging okay na to. Tansyahin lang natin mga 1 kilo at kalahati guro. So lipat natin dito sa kabila. Ayan. So spread na inyo guys kapag maglilipat tayo para ayan, walang nakabaliktad at
maayos yung kanilang pagtubo. So, taktak natin yung sa ating screen. So, siguro tama na muna to guys kasi para rin malaman natin kung ano pa yung magiging problema. Kasi baka maubos rin yung sinasabi kong problema namin noon sa aming Azolla. So, ayan. Shoutout muna tayo ng mga pangalan guys. Guys, transfer na natin yung so yung ating Azolla. So as what I have promised, shoutout tayo to Wirelo Yasniba, to Justin Abalos from South Cotabato, to Sir Jesse Binasbas from Kapalong, to Sir JM June Vlog from Kuwait. We have Jason Pagudar from Siargao, Arthur Abril from Tarlac, Garrett Kiloyen, to GD from Dubai, to Theo Guab from Lucena, to Eds Elmer Atienda from Ilocos Sur, and also to Dave Sibuco from Nabunturan, and we also have Lizelle Ivy Yaberia from Davao. So maraming salamat nga pala sa inyong lahat na nanonood sa aming videos. Tatakpan din natin to para wala na pong dahon na makapasok. So ayan, lalagyan natin dito banda, tsaka yung dito sa last, of course. Ayan. So yan yung ating Azolla update guys in this video. So yung doon wala pa, so hihintayin lang natin na rumami itong dito. Ayan, so yan na yung itsura niya sa loob. So kaya natin yun parang ganyan guys, para at least marami or maka talaga sila, ma-separate talaga sila. Tapos yung kanilang gamot is talagang sa baba. Nga pala sa mga nagtatanong kung nagbebenta ako, hindi pa kami nagbebenta. Mamimigay muna kami. Pero soon magbebenta din kami dito sa aming page, which is in Inday Puy Puy po. And also hindi pa tumatanggap yung mga courier ngayon service or mga LBC like JNT and everything ng mga Azolla, kasi nga delay masyado yung ating mga ngayon, yung mga packages, yung mga shipping. So delay siya masyado guys. So expected na natin to na siguro mga pagkatapos na talaga ng pandemic, yung mga ganito, mga shipping na mga ganito, kasi nga may tendency din kasi guys na masasayang, kasi nga mamamatay din to kapag natagalan na ma-ship. So yung lifespan nito is I believe nasa 7 to 10 days. So kadalasan ng mga shipping ngayon is umaabot ng 2 weeks, 3 weeks. Worst, meron pa mga 4 weeks. So napakatagal. Ang tendency is namamatay yung ating Azolla kasi nga hindi nakaka ng water, ng air, kasi nga nasa container lang and nasa isang package lang siya. So ayun, kaya hindi sila tumatanggap ng ganitong mga uri ng shipping sa mga courier ngayon. So ayun, that's it for this video guys, and I hope you like this video, and sana again may natutunan kayo, and thank you for watching this video guys. Till next vlog everybody, goodbye and peace out.